Again kabayan, update po tayo rito sa may Antipolo Street. Ito going to Solis. Ayan yung pagitan po ng Abad Santos Avenue at Solis Street. Ayan, bali dito po tayo sa area ng Tondo. So kabayan, may mga scaffolding na rito. Update lang po tayo rito kabayan. So may scaffolding na rito nakatayo. Ayan, halos nakaipit na yung poste. Ayan, yung concrete post. And doon sa kabila, meron na rin. So kabayan, update po tayo. Dito po tayo sa kahabaan ng Antipolo Street, in between ng Abad Santos Avenue and Solis Street. So kasalukuyan, maganda yung panahon. Hindi katulad naman nakarang araw, grabe, uulan, araw. So shoutout po sa ating mga kababayang OFW. At ganoon din po sa mga kababayan nating immigrant. So magandang araw po sa inyong lahat. At ganoon din po sa mga kababayan natin dito sa loob ng bansang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, isang magandang araw po sa inyong lahat. So update tayo kabayan. So dito bali naka-prepare na po yung ng girder. Ayan ang pierhead. So ito bali may nakabang na po na sasalubong sa may pierhead kabayan. Muli sa magandang araw po sa inyong lahat. Sa bali rito may nakatayo ng poste. No, may nakaabang na po na para sa pierhead. Ayan so lalatagan na lang po yan. Katulad dun po sa kabila, may nakalatag na. So ang next po niyan is yung apply ng semento kabayan. Lalagyan pa ng form. So bali nilalatagan na para sa gagawin nilang pierhead. So ayun, meron na akong nakatayong poste, no? Bali lalatagan na po yan. Katulad nito, ayan dito po kabayan, may flooring na po. At lalagyan na lang po ng ng hulmahan, ng form para buhusan ng simento kabayan. So dito po mabilis po yung paggalaw ng construction kabayan. Dahil mapapansin nyo rito, marami po ritong ayan, so marami po rito manpower. So medyo makulimlim yung panahon, no? Medyo cloudy. Sana wag namang umulan.
So dito kabayan, meron na rin nakalatag na flooring. Ayan oh, bali uhulmahan na lang po yan oh. Para buhusan ng semento. Ayan. Pero yung katulad nun, meron na siyang river cage sa ibabaw. At pagkatapos niyan, bali lalagyan na lang po yan ng mga side by side na cover para mabuhusan ng semento. Kaya katulad dito, no? So ayan, may pier head na kabayan. So dito bali ilang pier head na yung nagagawa. So kabayan, malaki na rin ang improvement dito. Malaki na rin ang development dito sa lugar na to ng Antipolo Street. In between siya ng Abad Santos Avenue and Solis Street. Ito, no? Halos gawanin siya. Halos malapit siya sa mga wire eh. Oh. Ayun, oh. Ganun din po ito. Kasi ito yung pinakaside niya, malapit na rin sa bahay. Ayan. So dito nilalatagan na rin ng flooring para sa gagawan ng form ng river cage para pambuhusan na rin ng semento. Pero yung bahay dito, no, so sa ngayon hindi pa na alis yung bahay na nakaipit na halos yan, no? Nakaipit na rito sa dalawang poste na gagawin. Bali ito meron na siyang may form na. May form na siya, ibig sabihin malapit na po siya buhusan ng semento. Pero itong bahay dito, ayan hindi pa po siya nadidemolish. So kabayan, ito yung Solis Street. At ito naman yung kahabaan ng Antipolo Street. Yan sa in between po ito ng Abad Santos Avenue. Bali tondo na rin po ito, kabayan. Again, hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyo. Romeo Stock TV. Bumabati po sa inyo ng isang magandang hapon po sa inyo lahat. God bless us all. God bless Philippines. Thank you so much po, kabayan.